Sa gitna ng misinformation at online attacks, paano nga ba maipaliliwanag sa mga Pilipino ang tunay na sitwasyon sa West Philippine Sea? Sa latest episode ng The Reimagine Podcast, ibinahagi ni Philippine Coast Guard spokesperson for West Philippine Sea Rear Admiral J. Tariela kung bakit mahalagang maipakita sa mga Pinoy ang tunay na nangyayari sa West Philippine Sea sa kabila ng mga paniniwalang wala ng problema rito. Patuloy pa rin yung harassment. Nung nakaraang panahon kasi ng dating Pangulong Duterte, ang mga Pilipino, we were all made to believe na wala nang problema sa West Philippine Sea. Dahil nakausap na ni Tatay Digong, si President Xi Jinping, nagpupunta siya sa China, hinihingi ang karapatan ng mga mines ng Pilipino. But all of these are lies, no? So, for President Marcos, no, to deliver his commitment of not surrendering a square inch of our territory to any foreign power, he has to tell the Filipino people ano talaga ang nangyayari. Anything that will prove na patuloy pa rin ang pag-violate ng China na international law, patuloy pa rin ang pambubuli nila ng ating mga sasakyang pandagat sa Coast Guard at pagpapahirap sa Armed Forces of the Philippines ng resupply operation. These are the things that we need to tell the Filipino people para alam mo yun, para sa akin, kailangan mong ipakita sa Pilipino to. Ayon kay Tariela, isa sa pinakamalaking hamon ay kung paano mailalapit sa publiko ang isang isyong hindi nila direktang nakikita o nararanasan. Kasi when you talk about the West Philippine Sea, this is something abstract. Kung hindi nakikita, hindi nila na-visualize kung ano ang pinagdadaanan ng mga mines ng Pilipino, it's a challenge for the Philippine government, for us to be united. Para magkaisa mga Pilipino, you need to, show them what's really happening. Binigyang diin din ni Tariela ang mahalagang papel ng kabataan sa paglaban sa misinformation, lalo na sa paggamit ng social media upang maituwid ang mga maling naratibong kumakalat online. Make use of your social media presence. Okay. Because in social media, dyan ipinapakalat ng Chinese government ang kanilang mga maling naratibo. And for those people na kasama sa edad at henerasyon natin, and even older, sila ang nadadala ng mga maling naratibo na to. So if we're going to have more active social media users sa kabataang Pilipino, it will be easier for us to counter the fake news. And they can be able to report and also comment. Para sa opisyal ng PCG, ang West Philippine Sea ay higit pa sa usapin ng teritoryo. Kapag pinag-usapan ng West Philippine Sea, it talks about our own national identity as Filipinos. And that is what we're doing right now. That's why we need to be transparent. It's part of our maritime heritage. Kasabay ng nalalapit na ika-10 anibersaryo ng 2016 Arbitral Award sa July 12, tinalakay rin sa episode kung paano mas mailalapit sa mga Pilipino, lalo na sa kabataan, ang usapin ng West Philippine Sea at kung bakit mahalagang ipaglaban ito. Panoorin ang The Reimagine Podcast kasama sina Jackie Manabat at Philippine Coast Guard Rear Admiral J. Tariela ngayong Biyernes, July 10, alas 8 hanggang alas 9 ng gabi sa CLTV 36. Angelica Cara, CLTV 36 News.